Di lang basta usapan, di lang basta babanat. Diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Alas 6:46 ng magandang umaga, Idol. Tuloy-tuloy po tayo sa programa po nating IFM News Prime Edition. Kasama nyo pa rin po, Idol Mark Espinosa, para po sa ating pong Eye for an Eye portion. Pag-usapan po natin po ang ilang pong mahalagang mga issue dito sa ating pong probinsyang Pangasinan. Isa po sa pumukaw po ng atensyon ng ilang po natin mga kababayan na itungkol po dito sa usapin po ng pagpuputol ng mga puno sa mismong Capitol ground. Ito po ay matagal na pong usapin nung unang termino pa po ng ating pong kasalukuyang governor dahil po sa tinatawag po na pagbibigay daan sa redevelopment dyan po sa may Capitol ground. Pero ano po ba ang pwede maging implikasyon po nito sa ating pong kapaligiran at sa ating po bilang isang mga nandito syempre sa ating pong lalawigan po ng Pangasinan. Ngayong umaga po ay makakasama po natin ang presidente at founder po ng Pangasinan Native Trees Enthusiast. Walang iba kundi si Sir Celso Salazar na dati rin pong nasa Senro. Pabati mo na po natin po, Sir Celso. Magandang umaga po sa inyo. Pagbati nyo po sa ating mga taga-subaybay, nanonood at nakikinig po sa mga oras po na ito. Magandang makakalikasang umaga sa ating lahat, Sir Mark, at saka mga masugid na tagapakinig ng inyong istasyon. Opo, kung matatandaan ko, Sir Celso, nung active pa po kayo sa gobyerno, minsan na rin po namin kayong na-interview sa KBP Pangasinan chapter noon. Nagiging suki namin sa mga forum. Kaya sabi ko nung nakita ko si Sir Celso sa Zoom, pamilyar. Sir, syempre dito mapunta na po tayo dito po sa sa usapin po na ito. Pero bago muna po ba ang lahat, ano po ba ito pong inyo pong itinatag na Pangasinan Native at Trees Enthusiast? Ano po itong na ito? Itong samahan po na ito at ano po ang pinaka-objective nito pong samahan po na ito? Nako, salamat Idol Mark at naitanong mo yan. Incidentally, ito pong organisasyon namin ay anak ng isang organisasyon sa national na tinatawag nating Philippine Native Trees Enthusiast. So ako pa yung member doon immediately after my retirement from government service in 2019. So it was just a mere Facebook page, and then I decided to form a core group to make our organization, Pangasinan Native Trees Enthusiasts Incorporated, do have a juridical personality. So inorganize po namin yan in 2021, and we had it registered with the Securities and Exchange Commission. Ang number one mission po ng aming organisasyon, numbering almost 1,800, that cuts across Region 1, ay ipalaganap ang ating katutubong puno dito sa Pangasinan at Karatig probinsya dito sa Region 1. Sa katunayan nga po, nakakalungkot, madalang sa ating mga kababayan ang may kaalaman tungkol sa katutubong puno o tinatawag ng native trees. For all you know, lingid sa ating mga kababayan, we have 3,600 species of native trees in the country. At ang alam lang ng ating mga kababayan, karamihan ay mahogany, gibellina, acacia, nara. Yan po. So, dun sa aming mission na sinimulan na namin sa pag-a-apply ng 20 hectares na parte ng kabundukan sa Daang Kalikasan na tinatawag namin Arboretum of Native Trees. Nakakuha po kami sa DNR ng 20 hectares since 2021 para taniman ng mga native trees out of the 3,600 species. Yun po ang aming mission at patunay kung bakit kami nag-organisa ng ganitong samahan dito sa Pangasinan. Okay, so napakaganda po kasi at least makita at malaman at syempre mapangalagaan yung pong lalong-lalo na yung mga native trees talaga. Na tama yung sinabi ninyo,
ako personally, konti lang alam ko na native trees, yung mga nabanggit nyo lamang, yun lang yung pamilyar ako. Pero for sure, marami-rami po ito, Sir Celso. Di ba? Ito pong ano po na ito, mga native trees po na ito. Pero anyway, mapunta po tayo bilang isang advocate po, tree advocate sa usapin po na ito. Ano po bang unang naging reaction po ninyo? Hindi naman kasi bago ito dahil sa loob po ng nagdaang 3 taon na meron pa pong mga unang mga pinutol at ito may naka-line up na naman na puputulin 137 if I'm not mistaken nung unang 3 taon. Ngayon parang 197 ata eh. 92, yes. 192, Sir Mark. 192. 92. 92, oh yes. So, ito pong mga ito, ano po bang unang naging reaksyon po ninyo, nabalitaan po ninyo na ito po ay nagkaroon ng clearance sa DNR na pagpuputol po ng puno dyan po sa Capitol Grounds para bigyang daan ito pong redevelopment project? Last year pa po, ang naging reaction namin ay nalulungkot at natutuwa. Nalulungkot dahil nawala yung mga puno na dating nakatayo dyan sa Provincial Complex. Natutuwa kami at naalis natin sa ating mga public places yung mga exotic species na hindi nakakatulong sa ating ecological make-up. Yun ang aming pananaw. Bagamat matatanda na po yung mga punong naputol, ayon sa aming paniniwala, in every development undertaking, we could not avoid environment to be hurt. Kami po ay balanse. Balanse po ang aming pananaw bilang advocates ng native trees. Kaya nga po, daglian kaming gumawa ng isang appeal letter kay Governor. Kumbaga, nare-revive namin yung aming kahilingan sa kanya nung nakaraang taon na pagpuputol na hindi naman talaga maiiwasan. Pero kami po ay hindi pabor doon sa total cutting. Hanggat maaari, i-save natin yung mga native trees, especially yung Nara at saka Agoho. Alam niyo po, mga kababayan, yung po sa puputulin na 192 na ongoing, 35 pieces po doon na puno ay native. Nara at Agoho. At ang natitira po ay mga exotics katulad ng mahogany, Gibellina, Acacia mangium, Acacia auriculaformis na kumpara sa native trees ay hindi nakakapagbigay ng stability sa ating kalikasan. Sasabihin ko po ang mga findings namin at naging findings na rin ng gobyerno. Ang mahogany po, mahina po yan sa bagyo, nag-release po yan ng toxic chemical sa atmosphere. Kaya hindi nyo napapansin kahit pumunta kayo sa isang mahogany plantation, madalang po ang ibon. Correct. Madalang. Iniiwasan po yan. Siguro, nagkataon lang na talaga wala mapagpapalagyan ng kanilang pugad, napipilitan na lang. At ang pinaka-importanting impormasyon ay acidic po ang dahon ng mahogany. Kaya nga makita nyo po, siguro makita nyo po sa Provincial Complex, basta't may mahogany, wala pong tumutubo na mga plant life o baka yung may insected doon. Wala. Unlike po sa mga native trees, may tumutubo po dyan. Kumbaga, they preserve their community of native plants and wildlife. Okay. So, pero dito po sa inyong pong appeal letter po, ano po ba yung pwedeng sabihin na natin isulong tong redevelopment, pero ano po yung parang alternatibo na solusyon po para po maisalba kahit papaano? Ito pong lalong-lalo yung mga native trees po na binigyan nyo po ng emphasis po na na mapangalagaan po sana. Opo. Una-una, gusto ko pong linawin sa pananaw ng publiko kasi may kumakalat po na online petition.
Save the 192 trees. Nag-live po ako doon at sinare ko rin po, pero gumawa po kami ng posisyon. We are not petitioning or questioning the wisdom of cutting trees. But, ang number one pong concern namin doon, kung talagang hindi maiwasan na putulin, especially yung 35 na native trees, ay palitan ng native species na tinatawag naming saplings o puno na rin. At yung mga matatanggal naman po na exotic species like mahogany, palitan din po natin ng puno na kasi ang policy po ng DNR, pag tayo po nagputol ng puno, private man yan o government offices, nagpapalit po ng 50 pieces na seedlings. Yun lang. So, comparing to seedlings and saplings, matagal pa po yun bago maging puno. Samantalang, nakalagay po sa aming appeal kay Governor, kung talaga hindi ma-save, palitan natin ng puno na rin at yung mga dapat i-save, especially yung mga decades old na nara o agoho, ay i-realign po yung road line. Kasi napakahirap po, especially now that we are experiencing rising heat index. Pag kinalbo po natin ng isang lugar ng puno, ay napakainit po. And one of the problems, one of the causes ng mga na-heat stroke, yung exposure po sa napakainit na panahon. Unang-una, hindi po kami nagko-question sa redevelopment. Maganda po yan. I would just like to emphasize our stand na palitan po natin kasi this is what we learn and experience and observe dito sa ginagawa ng Ayala Group of Companies. If you happen to visit one of the malls ng Ayala, marami pong nakapaligid na native trees. At hindi po seedlings ang tinatanim nila, kundi puno na nag-i-invest sila ng 7 to 10,000 pesos that in a matter of 2 years, magkakaroon na ng malalaking sanga, mamumulaklak, mamumunga, at maibabalik po natin yung shade na kinakailangan ng ating mga kababayan kung halimbawa mamamasyal sila sa isang lugar. Opo. Kaya nga nagbabalak po kami, maganda naman yung buwan ng gobyerno at proyekto ng ating mahal na gobernador. Subalit, kinakailangang ibalanse po natin yung pagtrato sa development ng ating probinsya. Kaya nga isang gumagawa na po kami ng position paper o proposal sa DNR National Office. Instead of requiring only 50 seedlings to replace trees cut, dapat po sana ang ipalit na ay puno na. Puno na. Di po ba ang DPWH nagkakonduct po yan ng tree cutting along roadside. Ano po, yung tinatawag na road right of way. Ang ginagawa po ay magpapalit lang po sila at ipapatanim sa bundok. What if, kung magputo lang, anyway, kaysa pumunta naman sa flood control. Scandal yung pera. May pera ano naman. po ba yung mawalang galang na po? Kasi ito nga po ang nasa ngayon sa buong Pilipinas na impormasyon, mag-invest po tayo ng 7 to 10,000 sa isang puno. Napakalaking bagay po noon. At dahil ang provincial complex is already a heritage site, ano po, dapat po ang ating pinapatanim dyan ay mga katutubong puno. Lalo na ang Nara. Nara is our national tree. Di po ba? At pwede rin po tayo dyan maglagay ng mga species na parang cherry blossom. Para mas mapaganda. Pero anyway, Sir Celso, gaano kahalaga na speaking of development sa isang lugar, i-involve ang mga tulad yung organisasyon sa mga usapin na ito
Kasi para hindi po ma-set aside yung pong importansya at ma-explain talaga, no? Katulad ng sinasabi niyo po ngayon na hindi naman masama pala na alisin tong mga ilang mga puno dito, pero isaalang-alang natin yung kahalagahan ng mga native trees na kapakipakinabang dito sa mga areas. So, in balancing, ito pong pag-develop ng ating pong komunidad at pagprotekta sa ating kalikasan, gaano kahalaga na i-involve ang mga tao na may dunong o may kaalaman patungkol dito sa mga sa mga trees natin at sa iba pang mga kaalaman patungkol sa kapaligiran. Okay. Bukod doon sa mga hiniing ng mga kababayan natin sa social media, napakahalaga na magkaroon ng coordination o pag-uusap para mabalanse nga po natin yung redevelopment na ginagawa ng ating provincial government. Natutuwa ho kami sa mga hakbang ni Governor dahil ewan ko, narinig niyo po yung Green Canopy. Mhm. Yeah. Iyan ang isa sa mga sinusulong ni Governor Gico sa buong probinsya. At in fairness to him, the Governor is also a native tree lover. Meron po sa mga pinatanim noon sa Binalonan na species ng katmon na isang katutubo. At yun nga po, noong nagkaroon ng public consultation last year, aming pinahayag ang aming stand na kung maaari native trees. Ang nakakalungkot nga lang po, ang sabi sa amin, ang tugon nung landscape experts na kapartner ng provincial government, ang ipatanim daw nila ay tabibuya. Maganda po yan. Maganda po yung punong kahoy na yon. Kulay pink and white ang kanyang kulay. Pero imagine magtatanim po tayo ng mga magagandang punong kahoy. Mhm. Bakit pa yung ating sariling katutubong puno? Di po ba? Yeah. Yun ang aming pansamantalang position po dyan. Okay, so anyway po, siguro panghuli na lamang po, yung pong ano po ang una nyong mensahe talaga, yung pong magiging gampanin po ng bawat mamamayan ng Pangasinan sa pagpoprotekta at pagpapahalaga po dito po sa mga native trees po natin, in particular, in relation sa pagpapahalaga sa ating kapaligiran, at the same time sa mga LGU na nagbabalak sa hinaharap po ng redevelopment sa kanilang mga areas. Ay nako, napaka konkretong pagkakataon at tamang panahon po itong aming kiusap o appeal din sa ating mga kababayan na makipag-collaborate po tayo sa gobyerno sa pagtatanim ng punong kahoy, especially so na we are facing the climate change phenomenon. Napaka-importante ng partisipasyon ng ating mga kababayan. Huwag lang po tayo magbabas. Huwag lang po tayo magsasabi ng kung ano-ano sa social media. Ay tayo pa ay tumulong. Tumulong po tayo at mabanggit ko na lang po, kami po ay may work out na collaboration sa municipal government of Bani para i-showcase yung mga native trees. Dahil yun po ang napili namin dahil yung Bani po, tinawag ng municipality ang Bani nung araw dahil napakaraming Bani tree na natives sa bayan na yon para may ibalik kasi nung araw, pinagpuputol lang ng kababayan natin dahil maganda raw po itong paggatong. So, in essence, gusto po naming ulitin ang aming appeal na aming pinaabot sa ating mahal na gobernador na pinirmahan ng halos mahigit ng daang mga kababayan natin dito sa Pangasinan mula sa hanay ng estudyante, tricycle driver, vendor, mga kapitbahay namin na kung maaari sana magawa ng paraan na may save yung mga native trees. Ayon nga po sa DNR na nung sinabit po namin yung aming appeal, ano po,
ay meron po, may mga sakit daw po yung mga puno na puputulin na native trees. Ang sabi po naman namin, kung magagawan po natin ang paraan na isave po natin kasi meron po tayong tinatawag na tree surgery. Siguro na ngayon nyo narinig lang. Dahil nagawa na namin po yun sa pamamagitan ng aming organisasyon sa national na merong isang tuog tree sa Mindanao, century-old tree, na inisyo na ng cutting permit. Pero what other NGOs, environmental organization did was to make a petition to save. Ayun po. Ang ginawa po, inalis po yung mga affected or disease-stricken part ng puno at sinimento. Nilagyan siya ng mga tali. Nakalimutan ko po ang tawag doon para mas ma-maintain yung katayuan ng puno. Yun sana ang pwede nating gawin sa bawat pagpuputol ng puno na talaga namang hindi natin may iwasan. Kagiat na palitan po natin ng puno na rin. At kami po ay nakahandang tumulong sa pagpapanumbalik ng mga puno at willing kaming mag-donate ng 3 meters high na native trees para ipalit doon sa mapuputol na native trees, exotic species sa provincial complex. At ang huling aming pakiusap sa ating mga babayan, sana po ay sa ating maliit na contribution, tulungan po natin ang ating kalikasan na manumbalik sa normal sa pamamagitan ng pagtatanim. Kung saan man yan, mabuti pa nga ang ibon, nagtatanim. Hindi po pa tayo nahihiya. Kakain po yan ng mga bunga ng mga native trees kung saan nila dadalhin. Ano ba naman tayo na pansamantalang naninirahan sa ating mundo, ay mag-iwan naman po sana tayo ng legasiya na makakatulong sa darating na henerasyon. Sir Celso, siguro panghuli, yung mga gustong sumali sa inyong organisasyon dito po sa Pangasinan Native Trees Enthusiast. Paano po ba sila pwedeng maging miyembro? Ito po ay open to all o meron po bang initiation? May application? Paano po ba? Salamat sir. Meron po kaming Facebook page, Pangasinan Native Trees Enthusiast. At i-click lang po yun, magjo-join. Wala naman po kaming wala namang requirement na kung taga Pangasinan ka o kahit saang lugar at mayroon kang pagmamahal sa kalikasan o nature lover, ina-accept na po namin. Para nang sa ganon, nakakatulong kami na makapagbigay ng impormasyon sa ating mga babayan, ano ba talaga ang itutulong at bakit kinakailangan nating malaman ang native trees dito sa ating bayan. Huwag po kayong mag-alala. Ay yung mga nagiging miyembro namin, binibigyan po namin ng sample ng native seedlings na doon sa ibang mga naging miyembro na ay nabibigla sila, ay ito pala ang kalantas, ay ito pala ang nakakalungkot. Meron pa nga akong karanasan. Incidentally pala, we keep on communicating the public by attending forum, symposium, Zoom meeting, where we are being invited to speak before a crowd, and we were able to disseminate information of native trees. Alam nyo, before I started my PowerPoint presentation, itinanong ko sa mga kabataan, ano po ba ang inyong alam na native tree? Ano ba ang ating national tree? Alam niyo sinabi ng mga bata o kaya mga estudyante na kolehiyo? Ano sir? Mahogany daw. Mahogany daw. Nalulungkot ako. Yung iba ang sabi, coconut tree. Ala, kaya kami, karamihan po sa miyembro namin aktibo ay mga millennials, hindi po senior. Okay. Meaning, we have the strength and energy of a millennial and the wisdom of seniors. Ayun. Kaya, lalo na yung mga senior citizen dito sa Pangasinan, mag-miyembro po kayo sa amin at sigurado mababawasan po yung inyong sakit. Correct. Incidentally, kung pinagmamalaki
ako po ay proud 67 years old na Ayun. wala pang maintenance medicine. Sana all. At nakakatakbo po sa kabundukan kasama nung kamiyembro ko na age 75, 80, 65. So yun, ang napakasimple lang talaga, if we love nature and we are tree lovers, nature will give back by providing good things about our health. Ayun. Mr. Celso Salazar, ang ating pong presidente ng Pangasinan Native Trees Enthusiasts Incorporated and retired Senro officer na rin po. Maraming salamat po sa insights ngayong umaga po and hope to meet you in person again, Sir Celso. Maraming din po salamat. Ayun. Idol Mark. Thank you po. Okay, anyway, Idol, susunod na po.